Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Same feelings, Juan Carlos. Di ba? Yung baha. Ay, naku, sino ba dito ang mga nahirapan sa pagdaan? Kasi nga naman, ano ulit? Nasaan yung flood control? Ano nangyari? Anyari sa budget, B? Anyway, hinga nga muna malalim. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Pero dahil mahulan, kasi nga walang flood control, di makakatakbo. Your dahalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip ko sanang umuwi ng maaga. Kaya lang, hirap bumiyahe, di ba? Same no? Kagaya mo. Asa ka na ngayon? Usapan, 1 hour lang ang biyahe pero ilang oras ka na nag-iintay. Diyos ko, sa relasyon nag-iintay ka na nga. Kung kailan kayo magkakalabel, ngayon nag-iintay ka pa rin. Habang naghihintay ka, saktong-sakto, dito ako, samahan kita. Inga ka muna ng malalim. Siyempre, pag ganitong biyernes na, kailangan medyo nare-relax na yung katawan natin, nawawala ang mga tensyon. Kahit na medyo yung katabi mo, nakakadagdag sa tensyon. Sige, hinga ka muna ng malalim. Take a deep breath. And breathe out. Labas mo lahat ng mga galit mo dahil kanina ka pa stranded sa daan. One more time. Take a deep breath. And breathe out. Huwag mo na pa siya nang ipaamoy dyan sa katabi mo yung hininga mo. Baka mahilo yan. Ito na, last na. Take a deep breath. And breathe out. Diba? Kahit papaano medyo na-relax ka. At grabe rin no, yung pagpasok ko kanina dito. Grabe! Ang taray ko, akala ko malapit na ako sa Butuan City. Maramit mag-swimming doon. Akala ko may swimming pool dito sa may World Trade Center ng Pasay. Wala naman. Diyos ko, hanggang tuhod talaga. Baka pagka mga ganyan, asa na magkano ulit yung budget? 500 billion. Saan napunta, be? Saan? Pakichat nga. Kung mga ganyan dapat binabudget yan sa tama. Hindi kung san-san binubulsa, sabi ko sa'yo. Alam naman, ay. Same na. Feeling ko ikaw rin, ganun ka rin no? Meron ka rin talagang trip na anabi. Trip namang bulsa. Ikaw naman, bago-bago ka na, be. Ano nang date August 22 na. Ilang araw na lang, bare months no. Ganyan ka pa rin. Paminsan-minsan naman, bago-bago. Wag mo nang kupitan yung karinderya. Sige na, simple lang. Ibigay mo na sa kanya yan. Masarap naman ang nakain mo, kawawa naman si Aling Bebang. Anyway, tanggalin muna natin ang ating stress. Tanggalin mo ang init ng ulo mo, kuya. Akin na, papalamigin ko yung ulo mo. Akin na, give it to me. Tuloy-tuloy lang ang ating feel-good music. Ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Hang on, stay tight, keep still, keep relaxed, and just enjoy the show. For now, makinig muna ng feel-good music. Ngayong Feel-Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1